Hello guys! Hello guys! May bisita kami ngayon. Sal, thank you from Cook with Gora. Guys, sinsya na kayo. May bisita kami nga maya. Guys, connected sa other. Wala na ako. Asan na ako? Asan na ako ngayon? Oh, diba? Di ko na alam kung saan ako. Asan na ako ngayon? Guys, connect to each other. Guys, thank you. Thank you sa pagdalaw kay Ate Ima. Di ko na alam kung saan ang ano. I'm not perfect. David, Superman, Julie, Cook with Gora, Chian Vocal, Mr. Cupido, Sir Glikap, nasa, nasa labas ako ng kusina kanina eh. Sino bang sasalang natin? Guys, nagkunik-kunik na ba kayo? Sal, thanks for coming. Makakapin ba ako niyan? Saglit lang. Wala na akong malayo na ako oh. Guys, wait lang. Wala nang ano. Paano ba yan? Ayun. Guys, naghahang yung cellphone ko. Hindi ako makakunik sa inyo. Ba yan? Umuusod yung ano ko. Guys, connect to each other. Salamat sa patamsak nyo. David Lynn, have blessed day. Si ano na lang. Sal watching your video. Because how long I not see you. Kasi ito, palagi, hindi ko na isasalang. Sal, watching your video. Okay? Sorry, just now I see you, no? From before.
Ate Mi, Ate Ima, Miga Miga Love, shout out, kumusta? Fiona, Ate Ima, Miga Love, shout out, kumusta? From Usbigin Elbic. Salamat, Usbigin Elbic. Iwan ko sa'yo to. Salamat, sir. Ay, salamat. Sir na lang tata. Salamat. Miss, Superman. Sar, your video. This is your video, son. Sal. Nalalaram. Naku, mag-iin na naman ito. Oh. Kung ano-anong pumapas. Sabay. Jolie, Ma'am Jolie, wag ka nang magplansya. Philippines, ano? 111 million. Ganun ba? Million host. Ano? Shirt lang ba yun? Shirt lang. Ugak, Harangski. Yun na may galab shoutout, kumusta from all, Usbigin. Mali yung napanood ko yata. Cook with Gora. Cook with Gora. Malabo kasi yung ilaw eh. Pag ganito.
11,000. Spoke with Gora, not still watching. Pahingahan ko nga kasi baka ano. Ugat, ano yan at yung ano, yung pinapanood ko yung ano ng ano, yan tapos na. Yung nandyan, mga bisita, para wala silang masabi. Kulay puri lang kasi, ano yung kulay puri? Puti. Eh kasi nga yung ilaw. Pugat-pugat from Jolie, Ma'am Jolie. Kasi yung ilaw, puti-puti. Ito si Sal eh. Kay ano yun, kay Gora pala yun. Ito kay Sal. Pugak, huwag ka nang magreklamo dyan. Huwag ka nang magreklamo dyan. Hindi ako magaling. Ikaw magaling ka. Tapos mariusip ka. Sal, nandiyan ka pa ba, Sal? You are there? Kasi nakakahiya dito si kay Sal. Ano na ito eh, palaging bumibisita, hindi ko ano, sinasalang. Sal, you are there? Watching your video. Video. Watching your video. Kulay puri lang kasi. Anong puri? Puti. Ma'am Jolie. Kulay puti kasi yung ano, ilaw. Sa tapat ng ilaw. O, diba? Malapit na. Sal is still watching ha. Pugat-pugat. Kulay puri. Puti. Huwag ka lang magreklamo. Ito naman si kapatid buka.
Guys, wala akong paano ba yan mag-pin? Wala, hindi ako ka-pin. Malapit na si Sal. Baka mag-down itong ano ko eh, charge ko. Salamat sa nag-BG-BG dyan kay Ate Emma. Tapos na. Mainit. Mag-video tayo. Saglit lang. Rialan, hi host, tusok, kumusta? Ito, ayos lang, ayos lang. Kapatid. Oo, baba ka lang. Baba ka lang. Ano, kasi, ayan oh, pwedeng bumaba. Ano ba yan? Alay ko. Lahat pwede. Yuli. Big love shout out kapatid from Yahoo. Palablab nyo upload guys. Maluoy. Baba kayo, bahay nyo, mga kapatid. Sabi ni guys, connected sa other. Hindi ako makapin. Maghahang yung ano ko. Maghahang talaga yung ano ko. Baka nagtatampo na yung mga ano dyan. Tignan ko nga kung makapin ako. Hindi ako talaga makapin.
Pin natin itong si ano, Usbigin. Ayan, pwede nang mag-ano, para hindi siya magreklamo. Wedding day, Usbigin, Elbit. Kasi saglit lang naman. 3 minutes. Baba daw kayo ng mga bahay nyo. Dikitan kayo ni, ano, ibababa ko rin yan pagkatapos ng ano. 3 minutes yung video niya. Juicy channel. You're there. Ang hirap lang mag-pin eh. Tapos na yan. Tapos na yan. Si ano naman. Tapos na yun. Full watching. Hello host. Hello everyone. Jawid Shamer. Two minutes lang sa nakapin para ano, para maka ano rin yung mga iba. Ang ano ng ano, ang pangit ng ilaw oh. Hello. Jawid Shamer.
with your jacket because I cannot touch my ano. My mobile is katsara. Katsara. Yeah, with Summer, ano, hindi kita maipin. Ay, hindi kita maano. Wait, okay. Manood ako ng 2 minutes lang, tama na. Yung mga ano. Pagkatapos ni ano, tapos na si Isbigin. Ang dami ko ng ano, lampas na. Julie, Ma'am Julie. Billy Sitin. Wala ka namang ano, naka-hide yung mga video.
Guys, wait, panoorin ko lang yan saglit. Next. Next pin. Speaking. Nag-iwan na pala si sis, ano, kala ko hindi pa. Rialan, sweet, okay? Kapatid. Ma'am Julie. Lance, wag mo nang dikitan yung mga ibang lahi. Hindi ka babalikan. Hindi sila magbabalik. Yung mga ano lang natin. Mga budol yung mga yun. Palablab nyo, if, ano, wait lang, ano, kapatid. Rialan. Tingnan ko nga kung meron ng 3 minutes na pala. 3 minutes. Okay na yun. At may susunod. Ano sila sa ano ko, Minchanan, ay, sa ninja ko sila ano, ayan, sa ninja, nasa ninja ko sila babakas, hindi sa ano ko, sa min. Panoorin natin itong si ano, si Kabsat. Dito naman oh, yan. Kasi maano yung ilaw eh. Wala pa rin. Kabsat Lupi, your video, still watching. Ang puti oh. Pag ano to. Sa ano ito, sa ilaw eh. Ah, sa ilaw, di ba? Andito kasi ako sa chargeran.
O, diba? Ang ganda. Ubo pa mo. Hindi siya maano, oh. Ano, tapos na ba? Hindi pa eh, 2 minutes lang eh. Ay, di tapos na pala. Eh, asan na yung ano natin? Guys, sa nakapin, magbabakas kayo, ano yan? Babalikan kayo. Asan na yun si Rialan? Si ano pa pala? Guys, sinong nandiyan? Kabsat Lupi, tapos na yung ano, video mo. Guys, ayan, ngayon lang kami gumana ng ating bati. Yan yung bicycle ko. Sa tagal na niya nakatengke sa balcony namin. Ngayon ko na ulit ginamit. Gala kami ng bike. Lance Nag-ano your na siya, video. nag-iba na yung kulay Lance niya. yung ano mo. Maganda pa rin yung takbo. Watching ako. Guys, yan, shout out sa mga supporters namin dyan. Maraming salamat sa inyo. Kami ng aming girlfriend. Ayan, maraming salamat. Kami ng aming girlfriend. Ayan, thank you for watching. Ayan ang ating buddy. Kasama kong gagala ngayong vacation ko yan. O, diba? Pupunta kami yan kahit saan yan. Antayin nyo, susunod naming video kung saan kami pupunta. Belski. Bye guys! Belski TV. Harang. Wait lang nga kasi hindi ako makabigay ng ano oh. Jacket. Ano siya? Hi, Icy.
Gagutan, Gakutan, Dilsi TV, si Dilsi, busy ang host. Busy nag-ano, wawatch ng ano, mga link. Tapos na si Lance. Bilski, may ano ka na, moderator ka na. Ganito ang panggalato kung magsalita. Parang ano siya, waray. Eileen, South in America. Di ka patulog. Mega love shout at Ate Emma. Hindi ka patulog. 9 ano pa lang dito eh, 9:45. Nag-aantay ng bisita kasi may bisita uli kami. May bisita yung amo ko, yung mga workmate niya. Naku, 4 hours ka na. Hindi. Ma'am Eileen, depende. Kay update lang, Ma'am Eileen. Update lang para hindi bumaba yung ano, watch hour natin. So, ganyan lang. Pag may bisita, o di magdikit. Ikaw, wala na akong ididikit sa'yo kasi nadikit ko na sa'yo lahat. Paano ka ba mag-pin? Hindi ko na mag-pin yung mga ano, may ano yung, ano ko eh, naghahang pati yung cellphone ko. O sino yung makapin? Yan. Ipin natin si Gibibas. Gibibas cook with Goria. Goria? Ay, tapos na ito ah. Tapos ko na itong pinanood. Pala. Tapos na itong sige, ano, Gibas. Asan na yung mga ano dyan? Kasi iisa ang nila, binaba nila. Oo, mga ano, mga bisita yan, Eileen. Mga ibang lahi, napasaway. May mga budol, ganun. Yung iba, friend ko. Yan, sila Ma'am Julie, sila Lance. Yan, mga friend ko yan. Chi, Ugak. Tapos ko na yung pinanood, yung si Gibi Bas.
kanina pa. Yung iba hindi makapag-antay. Alis na. Ganun lang. Ma'am Julie, asan ang link mo? Itong si Sal. Ang hirap pating mag-pin. Pagtiyagaan muna yung mobile kasi hindi mo rin pag bumili ka ng laptop, hindi mo rin gagamit kasi dito, busy palagi. Ang OFW, busy palagi. Ayan, hindi na ako makapin na naman. Ayaw. Ayaw mag-pin. Sus Mariusip. Baka naghang na naman. Ito nga. Try ko nga wala rin. Hindi, si tatay yung isa, di ba? Ilan bang tatay natin doon? Dalawa. Yung singer. Hoy, Drasin. Ang ganda ng background Anong background yan yung sinasabi mo? Madilim nga eh. Jenny. Ito nga, BSK TV, ba't hindi pa kita na lalagyan ng Meron meron ka ng jacket. Wala. Meron ka ng jacket dito eh. Saan na ba yun? Oo nga, naghang na. Naghang na tayo. Ba't hanggang sa evil, lang ako? Nag-ikot-ikot ba? Ay, ako ang nag-iikot-ikot. Ako ang nag-iikot-ikot.
Ayan, Drasen. Tamsak na ako sa'yo. Bagong dikit yung ano mensya. Ay, bagong dikit ito dito nga na. Alay, garutay kaim. Grabe. Ayan, tamsak ako. Saka banana. Saka bilol. Dito sa ano ko. Sa pangalawang ano ko. Cellphone. Holography. Sis RB, Wanderlust. Sis RB, salamat sa pagbisita. Ako'y naduduling. Ay, wala na akong pangtangsak. Uncle Sam, hello Uncle Sam. Watching ako sa video mo. Uncle Sam, wala hindi kita maipin. Nag, naghang na naman. Kapatid Drasen. Ayan o. Ano na naman. Ayaw mag ano. O ayan, nag ano siya.
Uncle Sam watching sa ano, sa daan. Ganda ng daan, oh. Ang linis magpatakbo. Walang traffic. Thumbs up po. Kuya Aw, inaanak. Mega love shout out. Salamat kapatid Rasen. Paano yan kapatid Rasen? Kung bukas pa ako matatapos, di malulubat ka na. Kuya Aw, salamat sa pakaway-kaway dyan. Show me your Pikachu. Yung ilaw kasi pangit, oh. Sinag. Why you look sad? Hi, Papa. Why don't you hold your Pikachu, mahal ko? Hi, baby. Hi. Hi, Papa. Papa. Ay, ano ba yan? Hi. Yeah, not really. Why? Because we push these. Right? Good. Salamat sa pabigi-bigi. Ang nakaano dyan si Sir Likap, saka si Kabsat Lupi, Drasen, nakababad ng ano phone. Oh, I didn't see. I'm not paying attention. I was listening to my video. Kuya Aw, na anak, hindi ka patulog. So long. Drasen, yung pang thumbs up ko, nasa main channel ko. Touch that. You know? I saw yeah, I was thinking to come. It's in the sky now. I was also, you know where I wanted to see that plane? Because I wonder how it fly. You didn't see how it Tapos na ba ito? Ay, tingnan ko nga kung ilan lang ano. Ayan, tatapos na. Tatapos na. The end.
Wala na yung nubo ko. Narinig mo yung pangalan mo, Kabsat? Ba't ka lumabas sa lungga? Ba't ka nag... Naku, wala pa yung kasama ko. Uy, bugak. Tawag ka ng tawag yan. Wala yung kasama ko dito. Yung naghahanap sa'yo, wala. Mambutangira. Mambutangira, salamat. Salamat sa pagbisita. Ay, Mambutangira. Naalala ko si Kuya Aw, ay si Mambutangira, Kuya Aw. Butangira, kako kayo. Kako. Kuya Aw, at lang.
Ay, magkasabay tayo. Kuya, magkasabay tayo na nag-ano, magkasabay tayong magkasabay tayong nag-upload. Ay, nag-upload. Nag-ano ng link. Sige, okay lang. Risa Pereira. Hello, sis Ate Emma. Risa Pereira, thanks for coming. Drasen, ano na daw sa'yo si Kuya Aw? Magkasabay tayo ng pagbaba ng ano, nauna ka, Kuya Aw, yung link. Drasen, nandyan ka? O tulog ka na? Dan na daw sa'yo si ano, Kuya Aw. Pugak. Natawa-tawan si Pugak. Last night na po kasi kaya kahit po alam po tayong ibang kanina tayo po sa biyahe. Nasa pagmula na po. Yan po, yung sabihin ko. Ay, dito, ginagawa ko yun. Ang gulo po patay. Dito kanina sa bisipan ko na yan. Hindi naman natin kaya meron pang ano. Meron po niya. Hindi po iba. Sabi dyan to na ano. Ay, yan. Natalalo po. Kalsada kasi. Bakit na pinito? Yung meter. Kaya naritin? Yan. Mugulang pa. Mugulang pa. Mahapot-apotan. Tulatan sa ako. Nakiliping na nga yan. Anong araw ba kayo? Ito sa gabi yan. Nakadaan na. Ayos ka lang. Laban tao? Bakit? Hindi si Paul. At di ka sa simbahan doon? Simbahan. Ito pa tayo ito. Baka si Paul din kaya nandun. Napo pala. Hindi pala dito nakakuha. Kala ako dito sa bahay. Sabi sa bahay daw. Yun, nakalabas na yung papa.
wala po dito, ano. Ayan, sa kapilya po pala nakapuno si Iguana Mercedes. Tingnan po natin, update po namin kayo mamaya. Nasa loob po natin yung update po. Kasi wala akong ginawa doon sa gitang COVID. Kaya nga pa, hindi natin naisip, ano, kung puro doon mga bitaw, wala namang ano. Kaya, ito po kami ng kapilya. Medyo malayo pa rin po. Ano na, tapos na ba? Ay, hindi pa. Malayo pa rin po. Hindi pa pala tapos. Wala na kayong aalagaan. Kapag ano, lilipot kami ron. Nag-prepare lang ako ng ano mga gagamitin. May bisita na naman kami. Katapos lang mag-work at Ima from Hindi ko na po Julie. bibidyoan si Lola Mercedes. Pero po yung lola Wad po man nililipot ira sa may previous po. kakaibam ud Nakita po namin. basil at pulinan mo ray gal si kamot. Si kamot pulyan mo ira. Migalap shout out sis kuya. Ginawa sa Pirwira. Ginawa niyang sis si kuya ako. Okay lang kasi ano, Bali, sige labat ilang kay isang taon mo pa siyang nahihirapan. naani at man mamaya mag-ina rin ako kasi may bisita mamaya. Antay ko lang yung mga bisita. Isa pa nga, ala ng electric fan nga sa inyo. Superman, ha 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 tawa. Ma'am Julie, ano na, mag-open ka na ba? Sabihin mo lang Yung kolong-kolong na ayos na. para mapunta ako. Tapos so yan, ayos din. I-enroll ho natin si Baby Pauline. Kapag-aaral yung Bubuyog. tulungan ho natin. Dahil may dalawang ninang na ho akong nahanapan. Ma'am Julie, Hinihintay na ipamili ko ng gamit. Iba na ano na ka na? Mag-gogo ka na? Tama rin mag-aral o hindi kayang iyatin. Sabihin mo lang ha. Ganun na lang po siguro. Mag-sit up lang ako tapos mag-live Bibiyahin na lang. Abot akong unang malakas. din Anong oras naman kain. ilimig bukas? Ano ka na mag-sit up. Sige, maaga. Kasi lalabas ka. Kasi pag mag-open ka, mag-live ka, lalabas dito sa phone ko. Sa notification. Tatay Hill. Tapos, mag-in na kasi may bisita kami. Tinuliran daka. Pinarin po kami. Kasi gabay ko si kamot. Dagko suka arot. Gabay ko lay man sakya si kamot. Ay, Lola Mercedes. Ikapalit po tayo rito, Lola. Lopi, kumanta ka sa live. Oo, kanta ka nga doon. Si Lola Kapsat Neta. Lopi, kanta ka kay Ma'am Iba Julia. yung hinahanap namin tapos mauli na kailangan. Ako ang sasayaw. Di ba? Julie? Ma'am Julie, di ba ako ang sasayaw? Pag ano, yun ang lilipot. Darna! O, di ba? Okay po muna. Handa na po yung aming service. Kanina pinagtawan-tawanan ako kasi nagdarna-darna yung pinakaalaman nila yung dating sayaw-sayaw ko. Nagtripan ko lang yun nung walang mga amo Oh, yan na
Oh, yan na. Si Ate Ima sasayaw ng Dana. Pakantahin mo si Kabsat doon. Jolie. Ma'am Jolie. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Dako ko kaarok gabyot. Ading gabyot. Aglabat iraw ang papasyar jata. Yun, adagabay sumi kunik-kunik to aray. Yun. Unsa sa marlabat ira. Unsa marlabat ira. Sa Ilocanuan, sa Pangasinan. Si Ma'am Eileen, si Ma'am Eileen, Ilocano yun. Si Ading Eileen, Pangasinan, may mga ordanita. Marami kami doon. Kaya tignan mo yung mga ang laki-laki na ng subs ko. Kasi sila ang nag-aano sa akin. Pati yung mga views, dami kong views kasi silang nag-aano eh. Silang nag-views sa kabila naming Hindi yun hindi yun Ate Ima, tulog na muna ako. Ay, naku. Sige lang. Sige lang, may trabaho bukas. Kami hanggang alas 3. Yung kasama ko hanggang alas 3, hanggang matapos yung ng bisita ng amo ko. Pero, pag may pasok na sa Lunes, wala na. Hanggang lang yun is, ang bisita, kahapon at ngayon lang. Yun lang. Tas, bukas wala na. Yung mga ka-office work ng amo kong lalaki. Kuya, tapos na. Sige na, magtulog na kayo. Kasi mamaya pag dumating yung mag-iin na rin ako. Pupuntahan ko si Ma'am Julie. Ah, Ate Emma, sino yung nag-chat? May nag-chat sa messenger ko. Yes! Yes! Hello? Mamaya. Mamaya. Ay, oo. Paparating na sila. Bukas na. Hindi, paparating na yun. May isang dumating. Dumating yung yung taga siguro si Baba. Oo nga, meron na binuksan na. Binuksan. Meron kasing bisita, oo. Kahapon sa ngayon. Oo, sige na, salamat. Oo, sige, bye-bye. Sige na, ka na, mag-sit ka na diyan, kapatid, Ma'am Jolie. Huwag mo nang kapalan yung makeup mo, ha? Huwag mo nang kapalan yung makeup mo, ha? Mamaya, kasi, na, nagsisidatingan na sila. Pero, pero, Tony's Official, thumbs up. Tony's Official, thanks for coming. Nadi ako joke lang, ikaw naman. Ma'am Jolie, alam kong wala ka namang make-up. Tulad ni Kabsat Lope, sabi ko kanina, huwag mo nang kapalan yung make-up mo. Kanina ba o kahapon? Kasi wala pa siyang hindi pa siya lumalabas.
Nag Oo nga, wala kang makeup nga, eh. Lipstick lang. Oo, lipstick lang kasi yung saglit panoorin natin si Tony. Tony, wait lang, ah. Gumagawa na ako ng chai para sa mga bisita. Nag-prepare na ako ng Tony's Official, wait lang, ah. Hindi ko naman manaipin. Nag-aano kasi, naghahang na yung ano ko. Mas okay na ang Pure Beauty, oo nga. Maski na hindi ka na mag-ano, ma-beauty ka na. 16 years old. 16 years old, o, di ba? Tunis Official. Di kita may pin. Naghang. Saglit lang papanoorin na kita. Doon sa kabilang ano, mobile. Pag nag-pin ako, nai-stuck na. Hindi kita na-pin, Ma'am Jolie. Kakahiya naman. Pati si ano, Ria Lance. Si Ria Lance, hindi ko na naipin din. Si Ria Lance, nakikita ko na sa mga ano. Ayan, lumabas ka na, Ma'am Jolie. Tumunog na si, ano, panoorin ko lang si Tony's vlog. Panoorin ko lang saglit. Isalang ko lang saglit. Saan na si Tony's Official pala? Mag-in na si ako mamaya. Ano ba itong ano? Tony's Official. Malit lang na video. Habaan mo na, kapatid. Walang mahaba-haba. Tamsak ako. Watching. Ano lang, seconds lang. Hindi ako nagsasalang ng seconds lang. Sabay gana. Sige, tamsak ko. Watching. Ano yan? Pupugak-pugak. Pupugak-pugak. Watching here. Wala kang mahaba-haba. Sir Tony. Tony's Official. Kabahan mo naman ng ano. Maghanap ako ng mahaba. O sige, ito na lang. 17 hours. Ito na lang ang isalang ko. Tony's Official, yan na lang. Kasi ano, seconds lang yung ano. Ma'am Jolie, haha. Miss you na, okay. Kuya, salamat sa pag-stay. Genius Mix Vlog. May love shout out. Kuya Aw. Tignan ko yung mga dumarating. At ibigay ko na yung mga ano nila. Kailangan.
Tunis official, tingnan ko nga kung nakailan ka na. Okay na yung 6 minutes. May dadaluan pa akong party eh. Sabay gan. Magdadalawin pang party. Watching here. Sending support. Dikitan kita dito sa main channel ko. Tunis official. Kitan kita sa main channel ko. Ayan, umaga na. Umaga na. May dadalawin pa akong kaibigan eh. Jenis official. Ay, Jenis Mix Vlog. Puntahan kita ah. Saglit lang, ililista ko yung didikitan ko. Ito, nagpapawats pa si holography. Nagpapawats pa si holography.
to remember we were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change. Isa na lang, yan na lang, last na yan kasi kawawa naman yung mga ano. Isa na lang. Kawawa naman si Jenny kanina pa dyan.
3280 Ninja. Okay lang ho, salamat. Salamat sa pagbisita. Ay, si Sir Eddie Kulog. Si Sir Eddie ba ito? Sir Eddie. Ay, oo, si Sir Eddie. Chibok. Update lang ako. Salamat sa pagbisita, Sir Eddie Kulog. Sir Eddie Kulog, ikaw yung ano no, yung nagkasakit? Ikaw yung nagkasakit na, ano, binigyan kita ng ano eh, barya lang kasi yung nasa GCash ko kaya yun lang ang naibigay ko. Sinsya ka na ha. Nagpadala ako sa'yo konti lang. Dati. Ngayon okay ka na. Salamat naman at ano, magaling ka na. Diba ikaw si, ano, Sir Eddie, di ba? Oo, ikaw. Binigay ko kay, ano, Sir Utaw. Wala pa kasing ano eh, sahudan nun eh, nung panahon yun. Ngayon, ikaw na ang nagbibigay. Pagpatuloy mo lang yun, Sir Eddie. Ikaw na ang nagbibigay sa mga kapitbahay, sa mga, imbis na, ano, gamitin nyo na sa bahay, ikaw pa ang nagbibigay sa mga ano, kapitbahay. Nakikita ko yung post mo eh. Mamaya, ano na, papaalam na ako kay, tinatapos ko lang yung mga ano, nagbibisita. Para makatulong sa watch hour nila. Ano yun? May tumatawag ba?
Chi, Maritel Mix Vlog, pauwi na din kami sa flat. Just drop by for support. Like 25. Hello, host. Kaya sa kami, nung nakaraan, tapos may nakita ako rin, bread maker. May nakikita ko na sa TikTok. Ako, Iba na yung amazed natin. kasi ako sa magagawa ng tinapay. Para sa akin kasi, ang bread maker ay yung mixer. Alam mo yun? Yung mixer. Kasi, para sa akin yun ang bread maker. Pero meron pala produkto na ito, bread maker. Bread maker talaga. Ilalagay mo. Mag-in na ako kasi tinatawag na ako sa kabila. Bye, thank you. Kapsat, may kalap shout out. Kapsat ka po, Bye. Bye na po. Hindi na ako makakapag message. Sniper ni Tris, tambay kapatid lang ako. Sus Marius. Mag-in na ako. Kapatid, sniper, mag-in na ako. May mga bisita na kasi eh. Kanina pa sana ako mag-in. Nag-watch pa ako sa bisita. Nakakahiya naman pag hindi ko ma-watch sila. Bye na.